Hello everyone! I hope all of you are doing good. For today's vlog, mag-a-unboxing tayo sa aking mga pinamimili na mga gamit or bagay sa online shop. Wala kasi akong ibang magawa ngayon, hindi ako makalabas, hindi ako maka-walking, kasi medyo maulan sa labas at saka snowy, malamig. So, mag-unboxing na lang tayo. Ito na, natanggap ko na yung order ko kay Bella. Yan, Bella Cosmetics. Nung nag-live selling siya sa Facebook, may na-mine ako doon. I'm excited! Gonna go. Handahan lang muna kasi naka-experience na ako ng na-wounded yung kamay ko dahil sa paggamit ng ball pen. Nag-open din ako ng package. Ito yung in-order ko na perfume. Miss Dior. Thank you, Bella. Bella. Ito na yon. First time ko mag-try nito. I love it. Super mild niya, guys. Yung isa pa. Ayan. Cup ko. Winter cup. Sukat natin. YSL yan. Try na natin kung maganda ba sa akin. Ito ba yun? Wow! I love it! Ano ba yun? Takot like this. Ito ay galing kay Gold Digger. Buksan na natin. I'm so excited. For this time, gagamit na tayo ng gunting. Tcharam! Papel! Uy! Papel saan kayo? Ano kayang laman ito? Yan! Tingnan natin yung first. Kasi dalawa. Ayan! Kumikinang-kinang ang ginto. Ang liit lang pala niya. Oh my goodness. Yan. Super liit niya. Super cute. Let me try. Ito, matagal na to sa akin. Parang 11 years na yata to. Pearl. Klaro ba? At saka yung isa naman. Tadaan! Isa pa ito. Wow! Look at that! May pair na ako sa ano ko, sa kwintas. Okay, we have another package to open.
these are samples of Jo Malone perfumes. Okay. Yan, naka-sealed siya. Yan. Okay. Yan. I bought 4 samples of perfume nila. Mukha na ba akong lula? Okay. Poppy and Barley. Try natin kung anong amoy. Yung maliliit lang muna na bottle, kapag hindi ko nagustuhan yung amoy, hindi siya masasayang. Ito naman ay Blackberry and Bay. Ito daw yung favorite ni Luis Manzano na amoy. Bango niya eh. Super bango talaga. Hindi ko muna siya i-spray. Mamaya na lang. White Bluebell. Ito yung pinaka-favorite ni Jessie Mendiolas sa Jo Malone perfume. Pinaka-mild, Nectarine and Blossoms. Ayan. So, let's try it on my hand. Sobrang bango ng Nectarine and Blossoms. I like this. So, o-order ako ng mas malaki nito. Let's try naman itong Wild Bluebell kasi gusto ko rin yung amoy ng Wild Bluebell. At saan natin siya i-spray para hindi mag-mix yung amoy. Dito kaya. Super bango niya. I like the two. So, order din ako ng mas malaki nito. So, on our next vlog, ipapakita ko sa inyo yung mga perfume collection ko. At meron ako ditong pinakamalaking box. Ito. Mas malaki pa yata sa akin. Buksan natin ito. Ito ay galing sa Lipro Company. Ito yung pinakahuling in-order ko. Ayan. Pala yun. Ito ay sisidlan ko ng mga regalo. Exercise tayo itong umaga sa ating daily routine. Kasi kahapon hindi ako nakapag-exercise dahil kinunan ako ng blood for laboratory for my upcoming surgery. Okay, yan muna. Thank you for watching this video. Bye-bye!